Testingan na to ang flood water detector ng Raspberry Pi na yang antena with piFm na yang radyo niya. Ordinaryo na ning radyo. Okay? Siya ay FM AM. Kita ninyo ordinaryo ra gay ni nga emergency radio. So if naay ma-detect nga water, nga tubig, so mo ground ni siya. Siga din na siya dayon. This is flood Pi. Flood testing. Flood detected at level 1. This is only a test. Flood Pi testing. This is flood Pi. Flood testing. Flood detected at level 1. This is